Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga tagapakinig dyan mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? At live po tayo sa ating programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso ka. Kasama po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Tayo din po ay mapakikinggan sa ating mga Kings Radio stations. Mula po dyan sa Shaton Shaton Negros Oriental via 102.5 Kings Radio. Dyan din naman po sa 88.7 Kings Radio, Himalalo Negros Oriental. At abutin po tayo sa 90.7 Kings Radio, Lambunaw, Iloilo. Ganun din po dito sa Mindanao area, ang ating 102.5 Kings Radio, Hinatuan, Surigao del Sur. 99.5 Kings Radio, so may San Francisco, Agusan City. Agusan del Sur pala. San Francisco City, Agusan del Sur. At dito po, via
93.5 Kings Radio sa may Mawab, Davao de Oro. Naabot din po tayo sa Davao City area. Ayan, Kings Radio, ang aking radyo, it's true! So, ayan. At tayo din po ay marireplay mamaya sa ating kapartner po sa Pag-Asenso, ang ating Regional News Group or RNG Luzon Facebook page. Sa lahat po ng mga taga Luzon dyan, hello po sa inyo. Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa inyong area. Okay? So, ayan po, marami pong mga i-share natin na topic sa inyo for today. Marami po kaming maibibigay sa inyo ng mga kaalaman at impormasyon, lalong-lalo na po doon sa mga nagsisimula pa lamang sa farming. O, diba? Gusto nyo ba na makatipid? Siyempre, sino ba naman dito ang hindi gusto makatipid sa pagsisimula pa lamang sa kanilang farming? Diba? Lahat naman siguro tayo nagtitipid. O, diba? Kailangan nating magtipid. Lalo na mahal na mahal yung mga bilihin ngayon. So, sa mga nagbabalak po dyan na magsimula po sa kanilang pagsasaka, sa kanilang pag-farming o pag-aalaga ng hayop, narito po ang tips na ibibigay sa atin ni ka-farming angat ka-content creator Sir Jid. So, dapat ay makinig po kayo lalong-lalo na po doon sa mga nagbabalak pa lang, magsisimula pa lang sa pag-aalaga ng hayop, gaya ng manok at saka baboy. So, ayan. Makinig po kayo at manood po kayong mabuti dahil ito po ay napaka-espesyal na discussion po na ihatid sa atin ni ka-farming angat ka content creator Sir Jid. Ayan, I think Bro VTR na tayo. So, yun po, kumusta po? At live na naman tayo ngayon at para na naman dito sa ating konting sharing at sa mga nais magpa-shoutout dyan ay nagbabasa rin tayo ng mga shoutout dito. Shoutout nga pala kay Farming Resty, Macanyas, Bautista, hello sir. Magandang araw po kay Farming Alberto Ligaspe, hello sir. Maraming salamat po. Okay, ka Farming Angging Gasipe, maraming salamat sa panonood. At yun po, no, ang ating topic ngayon ay tungkol dito sa pagsisimula mag-farming, sa pagsisimulang mag-alaga ng hayop. Ang dami nating natatanggap din na katanungan dito sa ating page. No, ano ba yung mga paano daw ba magsimula kasi sobrang gastos kapag nabibigla. So marami naman po ang nagsimula pagka nag-umpisa sila sa farming ay kailangan muna nating tingnan ano ba yung mga resources na available doon sa lugar natin, ano ba yung mga kagamitan na pwede na nating magamit, ano ba yung mga existing na meron na doon sa lugar natin para yun yung gamitin natin bilang panimula. Sa amin ang pinakauna namin ginawa, no, inuna muna naming alamin kung ano ba yung mga kailangan naming magamit namin na nasa paligid namin, ano ba yung mga available na nandun sa area namin. Halimbawa, no, since kami nasa bukid, maraming mga damo sa likod namin, so yung mga kambing yun yung isa sa naisip namin, kambing, baka, kalabaw, so yun yung mga inalagaan muna namin. Pero sa pinakaumpisa, hindi tayo yung nakapag-umpisa tayo agad ng malaking halaga kasi ang pinakauna namin ginawa ay nakialaga muna. Halimbawa, yung tatay, nanay ko kasi nung nagsama sila ay medyo sobrang hirap ng buhay. Kaya ginawa nila, nakikialaga sila ng baka, nakikialaga sila ng kalabaw, nakikialaga ng baboy hanggang sa nagkaroon din ng sarili. So yun muna, wala talagang puhunan na nilabas nung una. Pero habang tumatagal naman, nung medyo naparami na rin, so doon nagdagdag na naman ng ibang mga alagang hayop naman ang kanilang ginawa. Actually, sa pag-uumpisa, sa puhunan pa lang, no, halimbawa, wag na muna yung ganun na sobrang tagal na mga naging karanasan nila. Kasi actually, yung parents ko, wala kaming sariling lupa doon sa area namin. Kasi dati rin silang, galing sila sa ibang lugar, dayo sila. Yung tatay ko galing Ilonggo, yung nanay ko naman galing bandang Negros, tapos dumayo ng Zamboanga del Norte. Doon na sila nagkita sa Zamboanga del Norte. Pagdating naman doon, ay naghanap sila ng masasaka. Kaya yung tatay ko, nagsaka sila, gumawa sila ng mga palayan. So, yun, yung nanay ko naman, ganun din, nagtanim ng mga niyog. So, kuprahan naman yung area nila. Yung area ni Papa ay yung niyugan. Pero wala silang sariling lupa, tenant sila pareho. So, yun yung hanggang ngayon tuloy-tuloy kasi yung may-ari wala namang kahilig-hilig din doon sa farming. So, tuloy-tuloy namin nagagamit yung lupa nila na pinag-alagaan din namin ng hayop at nandun pa din yung mga produkto nila na naaani rin namin. So, kailangan lang talagang alagaan din yung kanilang lupa. Linisin lagi. Yun yung mga ginawa namin. Hindi naman kami mayaman. So, ano lang din kami. Umaasa lang din kami doon sa mga resources na kaya muna namin. Halimbawa, sa pag-uumpisa, kapag tayo mag-alaga ng manok, kung halimbawa gusto natin mag-alaga ng manok,
Umpisan muna natin doon sa kunti mo ng manok kung ano mo yung kakayahan ano muna yung kakayahan natin. Kasi kapag direkta natin na sobrang dami, tapos first time pa natin mag-alaga, medyo mahirap din kasi paano pagka nagkasakit, no, at hindi mo pa kabisado yung paggamot doon, hindi mo pa kabisado yung mga pamamaraan na nadala ka lang doon sa sobrang excitement, na-excite ka masyado. So napakadelikado rin, napakataas din ng risk na pwedeng hindi mo kayanin. Kaya mas maganda, no, kung hindi tayo masyadong mataas yung risk, hindi tayo masyadong risk taker, no, mas maganda umpisan muna natin doon sa sapat lang muna, sa kaya muna nating i-risk. No, halimbawa, kung meron kang sa manok, actually sa manok kapag konti-konti lang, hindi naman ganoon gagastos, lalo na kung native ka muna, tapos habang tumatagal, no, pwede ka rin mag-upgrade ng mga magandang lahi pang manok, yung mga heritage chicken na so umpisan native muna, iilan mo ng manok, konti-konti muna, sa silong lang 'yan. Pwedeng pakawalan, tapos kumakain ng mga available na pagkain sa paligid, tapos bigyan mo lang tuwing umaga, tuwing hapon ng pagkain, no? So paikot-ikot lang yan sila dyan, bigyan mo lang ng konting pagkain yan. Pero kapag gusto mo nang i-focus, so pwede na, maramihan na, kahit maramihan na, basta nasubukan mo na yung kaunti, tingin mo kayang-kaya mo na, so pwede na maramihan para may challenge din naman yung ginagawa mo, at may malaking chance din na guminhawa yung iyong pamumuhay, syempre kasi mapapalago mo na yung farm, no? Kahit na mag-umpisa ka sa 10K, mga ganyan. Para sa akin ganun ang ano ko kasi sa pabo pa lang, no? Nag-umpisa kami sa pabo, 7 pirasong inahin tapos isang barako. So yung budget ko doon actually 10K lang. Medyo nadagdagan lang kasi kinampos. At yun ang budget ko pambili ng pabo. Tapos ang sumunod naman, syempre kailangan pa natin maglabas ng pera para pambili naman ng feeds. Since kaunti lang, so hindi naman ganun kabigat kasi kaunti lang naman. So, pabili-bili na lang ng feeds na per kilo-kilo na lang. Tapos yun yung pinapakain doon sa pabo. Kaya lang nung medyo dumami na, so doon naman kailangan magdagdag na naman ng mga pampakain. Kaya mas maganda din na magtanim-tanim na rin tayo. Kung may pagkakataon na magtanim tayo ng mga azola, madre de agua, kung meron tayo space na pagtamnan ng mais, no, pwede rin nating gamitin na pampakain doon sa kanila. Sa amin naman, since meron kaming available na ng mga kasaba, malaking tulong din yung kasaba. Yun yung pinaka nakatipid kami doon kasi kasaba, tas konting feeds na lang binibigay namin, no? Pwede rin yung mga darak, no? Pwede rin ipakain yun doon sa mga alaga natin, mga pabo, manok man yan, or doon sa mga baboy, actually yun din yung kinakain nila, no? So yun yung mga panimula ko sa umpisa, no? Actually kahit 10K or 5K or kahit 1K nga, pwede natin ipanimula na yan. No? Kung 1K lang pera mo, di ba pwede ka rin bumili ng mga sisiw muna ng manok, yung mga native muna. So, konti mo na alagaan mo kung yung sasapat mo na yung 1K mo. Parang ganun lang din yan kung ano yung kakayahan mo muna, kung ano meron ka, no? Pwede mo na rin yung ipanimula na rin. Hindi na natin kailangan mag-antay pa ng sobrang malaking puhunan kasi minsan sa pag-aantay natin, no, nasayang yung panahon ng pag-aantay. Kasi nantay muna natin na kailangan magkaroon muna ng malaking puhunan para ako magkaroon ng ganitong alaga. Kung sinimulan mo na, kung nagalaga ka na muna ng 5 or 2 piraso, 1 pares, di ba? Habang nag-aantay ka, kung abutin na 1 taon yung pag-aantay mo, naparami mo na rin yung iyong mga alagang manok. Kaya para sa akin, wala talagang issue pagdating doon sa puhunan na kailangan malaki agad. Hindi naman yun. Para sa akin, kailangan talaga yung iyong yung mindset mo, saka yung pananaw mo, yung passion mo, na talagang hilig mo yung gagawin mo. So, hindi mo na kailangan ng malaking puhunan dyan. Simulan mo muna sa kaunti muna kung ano yung kakayahan. Kasi, napakataas din ng risk kapag maglaan tayo ng sobrang laking puhunan kasi nga na-excite tayo. Tapos, inubos na natin lahat ng pera natin. May ipon tayo sa bangko, inubos na natin kasi pinangpuhunan natin. Tapos, bandang huli, nagkasakit, namatay yung alaga or kinapos na pampatuka. So, nagkasakit, nanghihina, wala na tayong ikapakain. So, sobrang yun, parang nadala lang tayo sa masyadong hype na gusto natin, nagmadali tayo kasi sobrang na-inspire tayo, sobrang na-excite tayo. Kaya mas maigi na kumpisan mo muna sa kaunti muna, no? Tsaka na lang kapag natuto ka na at kabisado mo na kasi syempre doon sa konting alaga mo, makikita mo na yung challenge doon, makikita mo na ito yung kailangan kong feed sa ganito kadami. So, ikwentahin mo na ngayon yun kung damihan mo pa. So, kailangan yung dami na yon ay kaya mo namang maprovide na nung ganon din kasapat na pagkain, kadaming pagkain para doon sa mga inalagaan mo, no? So ganon din yung dito sa farming, ganon lang din yung pamamaraan din namin, no? Isa sa tinitingnan talaga natin yung pampakain kasi
Yung mga alagang hayop, madali na lang eh. Kung magkano lang naman, kung sabihin natin yung manok, kung meron kang puhunan na, tulad na nabagit natin, 1K, 2K, 3K. No, meron ka ng manok eh. Pero ang problema mo naman yung pampatuka kasi araw-araw kang magpapakain sa kanila. So, kailangan meron ka ring technique. May ilan naman, nag-alaga sila ng manok. No, kapag wala naman sila doon sa bukid, wala silang pagtatamnan. Sa kanila naman, dumidiskarte sila. Naghanap sila mga pampatuka ng mga manok na medyo mura. May iba, bumibili ng mga mais, ng mga yellow corn. No, yun yung pinapagiling nila, tapos yun yung binibigay nila sa manok nila. Yung iba naman, mayroong mga sapal daw ng soya, di ko pa na-try yan. No, may mga trigo, may mga iba-iba rin silang formulation. Depende rin kasi yan sa lugar natin. No, isa rin sa titingnan natin diyan yung area natin, yung lugar natin, ano ba yung available doon sa lugar natin na pwede nating mai-apply doon sa pampakain sa mga alagang hayop natin. So, yun yung isa rin sa kailangan natin tingnan. Tapos yung market, syempre, kung may chance ba ng market doon sa area natin nung aalagaan nating hayop. Kasi baka mamaya, nagparami tayo ng magparami, tapos hindi naman pala tayo marunong magbenta or wala tayong market. Kasi marami tayong natatanggap din. Actually, itong mga na-share ko ay minsan galing lamang din doon sa mga followers, mga nagko-comment, mga nag-share din ng kanilang experience, no? At naging karanasan nila ay yung pag-aalaga nila ay sobrang napadami na sana, tapos bandang huli ay wala naman pala daw silang pagdadalhan ng kanilang produkto. Marami nagsabi, may pabo daw sila, may isang nag-PM sa akin na umabot na daw ng 300 piraso yung pabo niya, tapos wala naman daw bumili. Kaya naghanap siya ng pinilit niyang ibenta, kaya mura niyang naibibenta, no? Nabenta niya kaya lang sobrang mura kasi nga wala naman talagang walang may intention na bumili ng kanyang produkto, no? Wherein sa ngayon naman, sa panahon ngayon, pwede naman nating isabay yan dito sa technology dahil nandiyan na yung mga social media, nandiyan yung Facebook, marami tayong mga friends dyan sa Facebook. Pwede tayong mag-post. Sa akin yun yung way ko, no? Hindi naman tayo nagyayabang, pero ang ano natin, hindi naman porket pinost natin sa social media pinagyayabang na natin, no? Minsan na-inspire lang tayo, kaya pinopost natin, wherein yung inspiration natin yun, nagko-connect naman doon sa market natin kasi yung mga tao nalalaman nila na meron kang ganong klaseng hayop. Kung meron kang alagang pabo at meron biglang naghanap ng pabo, may mga taga Maynila pumunta sa lugar natin, tapos gustong kumain ng lechon ng pabo kasi daw isa sa napakasarap din na lechon yan, no? Itong karne ng pabo, itong pabo na lechon pabo. So meron kang mai-offer o meron silang mapupuntahan kasi alam ng mga friends mo doon sa area nyo, meron kang inaalagaan ganong klaseng hayop na pabo. No? So mas maganda rin na post din natin yung ating mga alagang hayop. No? Kahit na ano lang, yung inspiring na post lang na ganito, ang sarap mag-alaga, ganyan-ganyan. Kahit huwag mo nang direktang ibenta doon sa social media kasi minsan, no, pinagbawal din niya ng halimbawa ng Facebook, pagdating sa gano'n na nagbebenta ka ng mga buhay na mga alagang hayop. So pwede yan, no, PM or tawag-tawag lang. Maglagay ka rin ng contact number. So yan yung pamamaraan ko din pagdating sa market. Actually marami din, dinadala nila doon sa Tiangge, dinadala sa tabi ng kalsada. Kasi kailangan din natin gumalaw para ma-build natin yung market natin. Kailangan din natin na may gagawin para magkaroon din tayo ng magandang market dito sa mga aalagaan nating hayop. So yun yung mga pamamaraan namin sa lugar namin. Halimbawa, no, ang medyo madaling alagaan din mga baboy kasi maraming mga naghahanap ng mga lechon, no, mga panglechon na baboy, maraming bumibili niyan. Although minsan medyo up and down din yung presyo. So ang akin naman, tanim lang kami ng tanim para yung mga baboy namin lumalaki na natural yung mga kinakain nila. Kahit na medyo tumaas yung feeds, bumaba yung presyo ng baboy, hindi kami masyadong apektado. Hindi kami masyadong masaktan. So, yun lang yung aming paraan ngayon. Tapos ganun din doon sa pag-aalaga naman ng kambing, no, nag-umpisa din kami, kung di ako magkamali, medyo matagal na kasi, 5K yung pinakauna kong puhunan. No, sa mga vlogs ko, kung mapapanood nyo sa Farming Business ATBP, yung mga pinakauna kong video dati, puro kambing yun, tuloy-tuloy, mga tips tungkol sa pag-aalaga ng kambing. Kasi yun talaga yung pinakauna doon ako pinakaunang nag-invest sa kambing. Dahil sa kambing, napakadaling alagaan, so hindi ako na kailangan tuloy-tuloy na bumili ng mga pampatuka sa kanila kasi nandyan lang yung hindi naman sila tumutuka actually, no. So bumibili ng mga pampakain sa kanila kasi nandyan na yung mga damo. So damo lang, solve na yung mga kambing kasi yun yung unang tinitingnan ko rin. Ano ba yung negosyo kasi sumasakit dati, so yung ulo ko dati sumasakit. Ano ba yung isip kung paano ko mabago yung buhay ko. Kasi employee, siyempre ang tagal ko ng employee,
yung kita ko sakto lang din, tuloy-tuloy, tapos sobrang kontrolado ako. So parang gusto kong umalis sa pagiging employee, no? Kaya nag-isip ako ng paraan, paano kaya ano yung mga dapat kong gawin. Nood ako ng mga motivational video, mga nakaka-inspire na mga video na tungkol sa financial something, no? Nood ako ng nood niyan, kaya isip din ako ng isip, ano ba yung business na kailangan kong pasukin? Siyempre, kung papasok ka daw, marami rin nagsabi, kung papasukin mong business ay hindi mo naman alam, hindi mo naman kabisado, ay malaki ang tsansa na malulugi ka rin. Maliban na lang kung talagang inaaral mo yan at kakabisado mo din. Since ako, ang field ko ay nasa CCTV company yung pinagtrabuhan ko. 10 years ako na technician, no? Tapos medyo umangat ng konti doon. So, yun yung tinitingnan ko dati na business, na pasukin ko CCTV business. Kaya lang, medyo stress na ako. Nasobrahan na ako sa trabaho siguro kasi sobrang tagal na rin. Nasa lagpas 10 taon na rin akong employee doon. So medyo stress na feeling ko pag narinig ko yung word ng CCTV, na-stress ako. Wherein naalala ko, isa sa resources na meron na kami sa probinsya, itong farming, pag-aalaga ng hayop, ang daming damo. 'Di ba? Sayang yung mga damo eh. Yun naisip ko. Tapos nafe-feel ko yung dati nung nasa probinsya pa lang ako. Kinumpir ko yung nasa probinsya ako at nasa Maynila ako. No, iba yung pakiramdam nung nasa probinsya ako kahit na hindi naman kumikita ng malaki, pero yung pakiramdam mo naman doon ay free na free ka sa buhay kahit na palakad-lakad ka doon, punta ka sa mga kapitbahay, sa mga kaibigan mo at minsan nga isang buong barangay, kakilala mo lahat diyan, kabilang barangay, 3 barangay. Halos lahat na magkapitbahay na barangay, magkalapit na barangay ay kakilala mo lahat ng tao. Yun, ganun kaganda sa probinsya. So yun pa lang, yun ay market natin kasi ang lawak ng ating kakilala eh. Ang dami nakakilala sa atin, ang dami nating kilala, nagiging friend natin sa Facebook, yung mga classmate natin, mga schoolmates natin, na yun, tulad ng nabanggit natin, ang Facebook naman ay napakagandang market din, no? Kasi yan, ipopost mo lang naman yung mga alaga mo dyan. So, yun yung isa rin sa nakikita nating napakagandang potential na mag-farming kasi yun nga may pagkakataon ka mag-farming dahil nasa bukid naman maraming damo, tapos yung market naman ay pupwede na, lalo na ngayon na nandiyan yung social media. Tapos yun, no, nung nag-umpisa ako, balik tayo sa kambing, nag-umpisa ako doon sa kambing. Actually ang una naming pinambayad, kung di ako nagkakamali, ay dalawang kambing binili namin, tapos may anak. So 3 sila, 3 kasama yung anak. Tapos ang halaga noon, kasi mura pa dati, no, 5K yung budget ko noon. So nabili namin yung 3 sa halagang 5K. Mura pa yung kambing noon nung bumili kami dati. So yun yung pinakapuhunan ko. Ang ano naman doon, no, ang nagiging pabahay naman namin, yung yung landahan namin, yung lutuan ng kupras. Doon lang sinisilong yung kambing kapag gabi or kapag maulan, sinisilong yung kambing doon. So ginagamit muna namin yung mga available doon sa lugar namin, yung mga resources na meron na doon, no, para hindi na namin kailangan magpatayo muna ng pabahay kasi yun yung isa din kapag gusto natin na gumastos ng pabahay, medyo malaki-laking gastos yun kung talagang papasukin natin yung mga standard na sinasabi nila pabahay, magandang klaseng pabahay na, no, sobrang laki ng gastos, no, kaya ang akin tinitingnan ko ano ba yung resources na pupwede nang gamitin. So nandiyan yung damo, nandun yung landahan na hindi naman laging ginagamit, yung lutuan ng kopras. O kaya kahit nga yung mga bahay ng manok na hindi naman ginagamit na. 'Di ba? Importante lang kasi may bubong sila na makakasilong sila pag gabi or kapag tag-ulan or hindi sila mapapasok ng mga predators kung mayroon man sa lugar natin kasi minsan may mga aso, may mga ibang predators diyan na dinadali naman yung mga kambing natin. So sobrang sayang din naman kapag nadali sila. So yun yung mga tinitingnan din natin diyan. Although yung predators, di ko pa masyadong naisip yung dati. Ang inuuna ko pa lang ay yung merong masisilungan, merong pagkain yung kambing. So yun yung mga napakahalaga din. Kaya hindi naman talaga kailangan na sobrang malaki na puhunan pagdating sa farming kung talagang gusto talaga nating simulan. No, kasi yun pa lang 5,000. Nagkaroon kasi mura pa din kasi yung kambing noon. Ngayon, sabihin natin 10,000, 'di ba? So meron ka ng kambing na pagpalagay mo 2 or 3, depende. Depende rin sa area kasi magkaiba na ang presyo. No, may ibang lugar mas mahal yung bentahan, may ibang lugar naman medyo mura. No, may depende rin sa lahi. Kung yung breed naman na alagaan mo yung mga upgraded o mga native lang, so medyo mababa yung presyo. Pero kung gusto mo naman ay sobrang hybrid na yung mga mamahalin na 100,000, 25,000 yung isa, sobrang mahirap din naman yung panimula yun kung magsisimula pa lang tayo. So mas sa akin mas okay
Kung talaga, inuulit ko lang, o talagang mag-uumpisa pa lang, sa pinakaunang try pa lang natin, huwag muna tayong mag-risk doon sa mamahaling klase ng hayop. Huwag muna tayong mag-risk ng sobrang daming alagang hayop. Kasi, huwag nating madaliin. Kasi minsan yung pagmamadali, yan yung nakakadali din ka na yung ipo natin na uubos kasi yan, nadadali tayo doon sa pagmamadali. No, mas maganda na kung mag-umpisa man, tulad ng laging nababanggit natin, na start konti muna or yung mga native muna. O kapag kabisado mo na, o tsaka na, o mag-invest ka ng malaki, importante alam mo na yung risk, alam mo na yung pinasok mo mismo, no? Kasi tinry mo na doon sa kaunti muna, no? Tsaka mo na pagbuhusan ngayon ng malaking puhunan kapag nag-alag ka ng hayop. Ito namang akin ay based lamang din ito sa experience namin, itong sinishare natin sa ngayon, no? Hindi naman ako expert pagdating dito, pero ito'y naging karanasan namin. Ang nanay at tatay ko ay pure farmer, no? Hindi sila naging employee, no? Puro farming talaga ang kanilang hanap buhay, mula bata pa lang sila. Yung mama ko lang dati, nakasubok na magtrabaho saglit na sa tindahan or nagkatulong pa siya. So, yun yung mga nagawa ng mama, yun yung trabaho ng nanay ko dati. Yung tatay ko naman ay yun, sa farming lang talaga, gumagawa sila ng mga palayan, tapos nagtatanim sila para may pangkain. Yun, libre naman ang palay kasi marunong sila gumawa ng mga palayan. Yun yung hanap buhay naman ng mga magulang ko na. Ang pinakamatagal naman ay yung farming. Kaya lumaki talaga ako sa bukid. No, ang dami naming naging ang dami nilang mga naging karanasan na nakikita ko rin kung paano ang pag nila sa bukid. Actually, dati nga no, ayaw ko magbukid. Talagang iniiwasan ko na magbukid kahit gusto ko mag-aral para makatapos ng pag-aaral tapos makapagtrabaho sa mga office. Kaya lang habang tumatagal, syempre, nare-realize din natin na nakaka-stress din naman pala pag ganun, no? Mas maganda pa sa bukid kasi walang boss, no? Pero depende rin 'yun sa pananaw natin kasi sa bukid naman, kung tingnan natin, actually magkaiba lang din kasi yung merong mga makalumang farmer, may mga makalumang pamamaraan na to see is to believe. No, meron ding mga makabagong farmer na sa atin, meron tayong mataas na pananaw pagdating dito sa farming na tingin natin ay pwede maging negosyo. Kita naman natin maging sa mga boss natin, di ba? Tinatyaga nila yung mga business nila. Merong mga maraming tindahan diyan, pansin natin, no, bihira lang yung taong pumapasok dun sa tindahan pero tuloy pa rin yung business niya. Di ba? Kahit wala siya masyadong kinikita, tuloy-tuloy pa rin yung negosyo niya. No, maraming ganun, maraming ting nakita doon. Yung hirap sa mga kumpanya, sa mga syudad, sa mga pinasukan natin, gaano kahirap yung kanilang paghahanap ng mga kliyente, nakikita natin yan. Kaya sa akin, doon ko na-realize sa farming, hindi na ganun kahirap kasi itong farming, nandito lahat ng tao kailangan nila ng pagkain. No, hindi lahat ng tao kailangan ng CCTV, hindi lahat ng tao kailangan nila ng yung mga kagamitan sa halimbawa, yung mga magpapakabit ng mga alarm, hindi lahat ng tao kailangan yung mga ganon, no? Pero yung lahat ng tao kailangan nila ng pagkain. Get ang laki ng market natin dito sa bukid, sa farming. Kailangan lang natin dito, no, paanohin natin, improve lang natin yung pag-aalaga, paramihin natin, damihan natin yung alaga natin para meron naman tayong makikita natin yung talagang kita, magiging business talaga siya. Kasi kung dati nakasanayan natin backyard farming, nag-alaga lang ng kaunti, ganun lang tuloy-tuloy. So hindi talaga natin mararamdaman yon kasi konti lang eh. Kapag kada panganak, halimbawa yung manok natin, isang pares ng manok, kada itlog, kinakuha natin yung itlog, inuulam natin, or kapag may sisiw na, paglaki ng sisiw, ay ginagawa naman nating tinulang manok. So hindi natin napaparami, siya pa rin yung nangingitlog. So hindi natin naramdaman na kumikita dito sa farming. No, kaya't ang technique ngayon is gayahin natin yung style ng maraming mga dayuhan dito sa Pilipinas, yung style nila. Tiyagaan talagang hinahanap nila yung solusyon sa lahat ng nasasalubong nilang problema. Kaya sa atin, yun yung tingin ko ay kailangan natin gawin. Na tingnan natin ano ba yung mga pagsubok dito sa bukid, ano ba yung mga pagsubok natin. No, kasi ang daming sabi nila, nalugi naman, wala naman yan, di yan gagana. Halimbawa, mga itik. Hindi ka kita dyan kasi ako dati nasubukan ko na yan, nalugi ako dyan kasi mahal ng feeds. No? May mga nagalaga ng baboy, wala yan, hindi yan kikita kasi nalugi rin ako dyan dati. O kung lahat ay nalugi, wala na tayong mabibili niyan sa palengke, di ba? So para sa akin, meron pa rin maraming mga dumiskarte pa rin para kumita sila. Kasi iba-iba rin namang diskarte ng bawat farmer eh. May iba-iba rin naman tayong mga pamamaraan para kahit papano ay mapaunlad natin itong farming. No, itong pagsasaka. Kaya para sa akin, wala yan doon sa mga naunang nalugi na. Nandun na, nasa atin na mismo yan, sa ating mismong gagawa.
nung pag-aalaga ng hayop. Depende sa kung anong diskarte ang gagamitin natin. No, katulad na lang sa pag-aalaga ng baboy, may ibang pamamaraan, may mga pamamaraan na naka-pure feed sila. No, napakadali, napakabilis ng lumaki kasi naka-pure feed yung feeds kasi naka-formulate talaga yan, ginastusan yan ng mga gumagawa ng feeds para ma-formulate nila yung pinaka-best formulation para mas mabilis lumaki yung baboy. No, pero minsan di natin kontrolado kasi tumataas din yung presyo. Kaya't maganda yung paglaki ng mga baboy. No, may mga ilan naman nagalaga ng mga native na gumagamit naman ng mga natural na pagkain, yung mga tanim, yung mga kasaba, yung mga gabi na niluluto. Yan naman yung makalumang pamamaraan nung hindi pa uso yung feeds. Yan yung ginagamit, kasaba, kamote, kangkong, yung mga talbos ng kamote. Yan, marami pa, mga katawan ng saging. Yung iba, gumagamit pa sila ng mga darak. Yan, maraming mga formulation din dati na hindi na natin kailangan gumastos pa ng malaki. Pero hindi nga lang ganun kabilis lumaki yung mga alaga natin. So, yun lang yung pinagkakaiba doon. No? Pero, at least wala kang ginastos. Yun yung, kasi kung meron kang resources, meron kang area na pagtamnan, naging damuhan lang, gamitin na lang natin, tamnan na lang natin ng mga resources, mga pagkain ng mga alagang hayop natin. Para hindi na natin kailangan pangbilhin. Diba? Isipin natin, magreklamo tayo dahil sobrang mahal ng feeds. Meron ka namang space na pagtamnan. Diba? Mas maganda na, tamnan mo na lang. Yung mga tinanim mo, yun yung ipapakain mo ngayon. So, wala ka ng problema. Yun yung solusyon, magtanim na ipakain doon sa mga alagang hayop. Para kumita ka rin. Kasi marami din naman ganun ang pamamaraan sa pag-aalaga. No? Although, hindi ganun kabilis lumaki. Pero, kumikita sila. Hindi sila gumastos sa malaki sa feeds. Kasi, may tanim na sila. So, ganun lang yung pamamaraan ng iba. Yung iba naman, malapit sa palengke, nangungulekta sila ng mga reject na mga prutas, yung mga balat ng gulay, no, mga reject na gulay, yung mga tinanggal nila mga dahon-dahon, yun yung kinukolekta nila, niluluto nila, yung iba naman piniferment nila, tapos yun yung pinapakain nila doon sa mga alaga nilang baboy. No, iba-iba rin yung diskarte para talagang mag-work yung kanilang ginagawang farming, no? At napakaganda pa, napakasarap pa ng karne kasi ang ginakain ay mga natural na pagkain na talagang walang mga halo-halo na mga chemicals, 'di ba? So, yun yung pamamaraan din. Wherein nabibenta rin nila yung iba, nabibenta nila doon sa mga health conscious na mga tao. So, iba-iba rin ang iba-iba para sa akin, iba-ibang pamamaraan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na wag mo nang gawin 'yan kasi nalugi rin naman ako diyan. Kasi siyempre kanya-kanyang plano, kanya-kanyang pangarap, no, kanya-kanyang diskarte din 'yan para mapaunlad din natin yung ating ginagawa. At dito hindi tayo kanya-kanya kasi dito sa atin, sa page natin, dito sa Ka-Farming Angat Ka, Agrisenso sa Agrikultura, Farming Business ATBP, no? Sinishare namin yung mga lahat ng mga pamamaraan namin kahit yung mga kahit yung sinasabi nila mga sekreto, wala nang ganon. Kasi mas gusto natin, mas marami tayong matuto, mas marami tayong mag-farming, so mas marami tayong, kasi lahat tayo kumakain mas maraming kumakain, so wala nang kompetisyon dito. Tulungan na tayo dito sa farming para mas lalo nating mapag-grow itong ating mga produkto sa bukid, mapag-grow natin yung ating produce, 'di ba? Maparami natin lalo yung produce, no? So, yun yung para sa akin, yun yung pinaka kailangan natin dito sa farming. So, yun. Inulit natin, start small muna kung hindi pa natin masyadong kabisado at kapag kakabisado na natin, damihan na natin para makabenta na tayo at lumaki na rin yung kita natin. At marami din, no, dito sa pagbubukid, marami din ang mga nakaranas na mga pagsubok, may mga ilan na nalugi daw sila or nagkasakit yung alaga. May mga ganong mga problema din, no? Actually, ayan din yung isa sa mga tinitingnan namin noon na mga pagsubok sa bukid na wala rin pag nag-alaga ka ng hayop, magkakasakit lang din, mamamatay lang din. Tapos ayaw namang dumami. So, yan yung naging pagsubok natin. Pero tinitingnan natin yung mga iba na may mga farm na malalaki, meron din silang technique na parami nila yung mga alaga nila. Kasi meron din sila mga formulation ng kanilang mga vitamins sa mga alagang hayop nila. So, doon actually ako nag-research din ako, no, ano ba yung mga pupwede kong gawin para mas hindi naman ganun kabilis magkasakit yung alaga ko. Actually, number 1 sa pwede natin gawin yung mga vaccine, no, pero kung hindi naman tayo nagbabaksin, sa amin hindi rin kami nagbabaksin. Pero doon na kami nakatutok sa vitamins, since may mga vitamins din naman, no. So, tulad nitong King's Vita Plus na vitamins, no, kasama natin. So, tulad niyan, hindi na kami nagbabaksin, pero hindi naman natin sinasabi na huwag magbaksin. Kung sa area natin ay malakas talaga ang mga sakit, mas magandang magbaksin na rin para mas matibay. No, itong King's Vita Plus, ito ay vitamins lang din para lumakas yung immune system ng mga alagang hayop. Ito yung ginagamit namin dahil nga doon sa tuloy na nabanggit natin, mayroong mga pagkakataon na
mahina yung immune system ng mga alaga, kulang sila sa mga nutrients, lalo na sa amin, mga natural na pagkain ginagamit namin, o kahit sa feeds nga, no, marami pa rin na marami pa rin na dumadating sa point na nagkakasakit yung mga alagang hayop. Sa amin, gumagamit din kami ng vitamins para mas lumakas din yung immune system ng mga alaga namin. Dahil itong King's Vita Plus, ito yung napakarami niyang nutrients na kailangan ng mga alagang hayop. Yung iba, nagpapainom ka lang ng electrolytes, nagpapainom ka ng probiotic, nagpapainom ka ng kung ano-ano mga amino acids, di ba? So itong King's Vita Plus, napakarami ng nutrients. Pinagsama-sama na dito. So ayan, basahin ko na lang. Ayan, meron siyang multivitamins. Ayan, nakasulat na rin dyan. Multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements. Ayan, may calcium, D3, enzymes. Ayan, mga probiotics. Ayan, meron siya niyan. Tsaka meron pa siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-L-methionine, betaine. Meron siyang vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Dami niyang sangkap, kaya ito na rin yung ginagamit naming vitamins. Ito yung ginagamit naming pang-maintenance sa mga alaga naming mga manok, sa mga itik, sa pabo, no, sa mga kambing, sa baboy. Sabi nga nila yung pabo, ang selan daw kapag mag-alaga ng pabo, sakitin daw. Pero so far naman sa amin, hindi namin naranasan yung ganon. No, kasi ang kami nagme-maintenance kami ng vitamins sa alaga naming pabo, syempre. Kaya't di namin naranasan yung mga sakitin ng alaga kasi nabibigyan na natin yung sapat na nutrisyon sa kanila. Everyday kami nagbibigay nito. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ito ay available sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply. Or kapag wala kayong mahanap dyan, PM lang kayo sa amin dahil available din ito online, cash on delivery. No, ito ay registered din sa Bureau of Animal Industry. Hindi siya yung vitamins na nakikita lang natin dyan sa tabi-tabi, no, dyan sa tabi ng kalsada. Kasi ito ay, registered siya sa Bureau of Animal Industry. Ayan, sa numerong VDAPM 18099. Ayan, kahit nabibili din natin sa mga agri-vet store, sa mga poultry supply. Pero syempre, may mga ilan na hindi napapasok. So, may mga ilang agri-vet na walang ganito. So, pwede rin naman kayo mag-PM sa amin. No, kasi available din sa atin yung King's Vita Plus online cash on delivery. So, ayan. Pwede nyo subukan. Kaya, wala ka nang lusot, no? Pwede ka nang sumubok agad dun sa mga alaga mong hayop nitong King's Vita Plus. Sa kambing, ito ay powder na pwede na ihalo doon sa inumin o doon sa pagkain ng alaga. O halimbawa, sa feeds mo ihalo. Itong isang ganito, pwede na ihalo sa isang, sa isang sako na feeds. Yung 50 kilos na feeds, pwede na siyang ihalo. No, napakaganda niya na pang-maintenance na vitamin sa mga alaga nating hayop. No, shout out kay Ka-Farming Arturo Toldanes. Sino bago? Hello sir, maraming salamat po sa inyong panonood. At yung iba nga palang mga nag-comment, di natin yun natin makikita. Kay Ka-Farming Rosita, Jack Lanabual, hello po, maraming salamat sa panonood. Kay Ka-Farming Renerio Cisaldo, hello po, maraming salamat po sa panonood. Kay Ka-Farming Point Breaker, Lods, magandang hapon po, maraming salamat sir. Yan, kay Farming Holyo Panis, maraming salamat sir. Kay Ka-Farming Joseph Garesa, kay Jeff Dalombar, Jeff, salamat sa panonood. Kay Ka-Farming Nylan Yam, maraming salamat. Kay Ka-Farming Jomara Blackera Cave, makabal ba sa damo dyan? Yes sir, sa area namin, maraming damo, makapal yung damo. Kasi yung lupa doon, medyo clay soil, no? Madamo siya, madaming mga kugon, kung ano-ano, mga Carabao grass. Kay Ka-Farming Angging Gasipe, maraming salamat po sa panonood. Kay Ka-Farming, Jomar Blackera Cave, maraming salamat po sa inyong panonood. So yun po yung mga ginagamit natin na vitamins, no? Yan, King's Vita Plus. Kapag yung mga alaga natin, gusto natin may maayos din yung paglaki nila, gusto natin yung production nila ay makasigurado tayo na okay yung production nila, yung hindi nasasayang yung panahon ng pag-aantay natin, hindi nasasayang yung alaga natin ng alaga, tapos hindi naman dumadami or naging sakitin din naman, no? Pwede rin natin subukan na mag-vitamin sa mga alaga, no? King's Vita Plus na vitamins. Ito yung mai-share ko lang din sa inyo na ginagamit namin pagdating doon sa mga alaga naming hayop. Kaya't kahit na kung makita niyo sa Farming Business ATVP, ang dami naming alagang mga hayop, no? Talagang willing tayo na mag-risk na madaming alaga kasi nandiyan naman ang King's Vita Plus kasama natin. Ito na yung nakikita kong solusyon naman para mabigyan natin ng sapat na nutrisyon yung mga alaga na nasa powder lang, ihalo na lang sa pagkain or inumin ng mga alagang hayop. Wala naman siyang overdose, no? Ito yung ginagamit namin sa kambing namin, kahit yung mga buntis naming kambing, yung mga may anak na kambing, sa mga kambing na baby na pinapalaki, lahat ng stage actually, no, ito yung ginagamit namin. Actually, nabasa ko rin dito, nakalagay din dito, in all stages of production siya, no? So, yun yung maganda dito sa
King's Vita Plus Animal Feed Supplement na napakaganda sa mga alagang hayop. Doon naman sa mga pampurga, share ko na lang din doon sa pampurga ng manok, pampurga ng mga pabo, ng mga gansa, ng mga itik. Ang ginagamit naman namin dyan ay itong Worms to Go. Kasi yung Worms to Go na brand, kasi meron siyang Albendazole Plus Praziquantel. Yan yung ginagamit namin pampurga. No? Para naman sa pampurga ng mga kambing, yung mga Albendazole, mga ganon, yung mga Fenbendazole, yun yung mga nabibili din sa mga aggregate stores. Pagdating naman doon sa mga gamot, kung halimbawa yung mga manok natin, yung mga pabo natin ay dumating yung point na nagkasipon, nagkalagnat, o yung mga biik natin may mga ubo, nagka-diarrhea, or yung mga manok natin na may laway-laway, bulotong, coryza, fall cholera, ano bang mga sakit ng mga manok, halak, yung mga ganong sakit. Sa amin, nandyan naman yung Panamox. Panamox Forte, ginagamit namin sa sisiw, sisiw ng manok, sisiw ng pabo, Panamox Forte gamit namin dyan. Or kapag sisiw ng gansa, ganyan, sisiw ng itik, Panamox Forte gamit namin na gamot dyan. Or sa biik na may mga diarrhea, ubo, mga lagnat, mga biik natin na may ganon, nagtatay kasi minsan pag ganon, sayang yung biik natin kapag nahayaan lang natin, na dehydrate, namamatay, so sobrang sayang din naman. Yet sa amin, yun din yung gamit namin, Panamox Forte, para dun sa mga biik na may mga sakit. Yan ay nabibili natin sa mga aggregate store, sa mga poultry supply. No, Panamox Forte ang pangalan niya. Pag doon naman sa malalaking mga manok, nandyan naman yung Panamox Caplet, yun na may itsurang tablet. Pero kapag yung manok natin ay malaki na, no, mga 2 kilo pataas, mga 7 piraso yung pinapainom. 7 piraso kasi up to 7 days namin pinapainom yung manok namin na malaki na may sakit. No, 7 piraso yung binili ko kasi up to 7 days namin pinapainom. Doon naman sa mga sisiw natin, Panamox Forte, yung Panamox Forte kasi yun ay water soluble naman. So isang lang yun, isang sachet lang, naihalo mo lang doon sa tubig, up to 5 days naman yung pagpapainom namin doon. No, kapag mga biik naman, medyo konting tubig lang hinahalo namin, tapos pinapainom namin doon sa biik na may sakit. No, actually sa experience namin, mabilis din na gumagaling yung biik. No, sa experience namin, isang inuman lang actually kinabukasan, okay na yung biik, wala na siyang diarrhea. Base experience namin. Kasi dati, sabi ni mama, yung mga biik namin, hinahayaan lang na gano'n, na nagka-diarrhea. Sa mga sumunod na araw niyan, namamatay na kasi na-dehydrate. So, sobrang sayang. Kaya, ang ginawa namin, yun, ginagamot na natin agad. So, nandyan naman yung Panamox Forte, Panamox Caplet. Ito naman, ang mga na-share natin dito, no, inulit natin, hindi ako expert pagdating sa gamot. Ito ay based mismo sa experience lang namin. No, doon sa pamamaraan din namin. Dahil nga medyo nag-alaga na rin tayo ng maraming hayop. So, yun yung mga pamamaraan namin, no? Yan, inulit natin, start small, at kung matuto na tayo, kabisado na natin, paramihin na natin para maging negosyo na natin yung ating mga sinasaka. No, paunlarin natin lalo itong farming, at nandito tayo, tulungan lang tayo lagi dito. So, yun po, maraming salamat po. Thank you po for watching. Happy farming po. Maraming salamat. Ay, pa-sounds muna tayo saglit. No? Up. Ayan. Tapusin natin sa sounds. Pagkatapos ng kapon, minahon ako sa... Corrected by Happy Farming din sa iyo ka farming at ka Sir Jid. So ayan ha, marami po kayong mga nabusog kayo sa mga naibahagi sa atin ng mga impormasyon ni ka farming at ka content creator Sir Jid, 'di ba? So ayan ha, i-apply niyo na po 'yan sa inyong pag-alaga ng hayop. Kung gusto niyo po talagang makatipid, dahil diskarte lamang po yan ang dapat ninyong isipin at gawin para po talaga kayo ay makatipid sa inyong pag-aalaga ng hayop. Pero, kahit nagtitipid kayo ha sa mga gastusin, of course, huwag niyo pong itip-tipirin ang kanilang vitamins dahil dyan po tayo humuhugot ng additional lakas, additional supplement po sa kanila. Of course, andyan yung ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? So, ayan po ang ating Agri-Balita for today. At sa ating Agri-Unique Chika. At sa ating Agri-Balita, ngayong araw na ito, abangan nyo po ha, ang ibibigay sa atin na balita ni Inday Bajang. Ano ba yun? Oo. Meron atang ginawang seminar dyan sa may CDO regarding po doon sa ano ba yun siya, kuya? Tama ba yun? Parcelization of lands. Ano ba? Hindi ko siya mabasa. Oo, hindi ko mabasa. Wait lang, basahin ko na lang muna ha. Wait. Ayan, dito na.
Alright, ayan, dyan po may workshop po sa pagpapatupad ng parcelization ng lands dyan po sa Cagayan de Oro City. So yan po ang ating ibibigay sa atin ni Inday Badya ngayon sa kanyang Agribalita. Magandang araw sa ating lahat! Hi everyone! It's another time sa ating bonding, chismisan, mga tips at balita, of course. Agrisansa with Inday Badyang and Clara Tita. Ayan, kamusta-mus na po ang ating mga friends over there, Luzon, Visayas, Mindanao. Saan po kayo ngayon? Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin. Siyempre pa, sa inyong mga greetings, may mga tanong kayo every now and then, hindi namin masagap. We'll try to answer that one and response to that query as much as we can. Okay, anyway, okay lang kayo dyan. Napaka-summer na feels ng Pilipinas. Ayun, sa mga mag-enjoy sa mga beach by weekend. Ayan, kasama ang family. Ayan, ingat, amping, and all. Of course, ang pinaka-importante is ma-enjoy nating lahat ang ating tawag nito, bakasyon in a bit. O, diba, yung weekend break natin. Just for after a week of the strenuous activities na ginagawa, at least you can have some time to relax and pause for a while. Ayan. Enjoy either with your family or your lovey-doves or sino ba dyan. Kayo nang bahala. Basta ako, I'll bring some good news of course once again para po sa inyong lahat sa ating Agribalita. So itong Agribalita sa ngayon is mula po sa Cagayan de Oro kung saan workshop para sa pagpapatupad ng parcelization of lands ay ginawa po doon. Ay, exciting parcelization. So, may tatanggap na mga lupa. Ay, perfect. Appeal me. Charot. Anyway, bilang bahagi ng implementasyon ng support to parcelization of lands for individual titling program or SPLIT, ang Department of Agrarian Reform 10 ay nagsagawa ng 2 araw na workshop tungkol sa Regional Focus Implementation Review ng Project Split simula April 19, 2023 sa Pearlmont Hotel sa lungsod ng Cagayan de Oro. I miss City. Oh, okay doon, maglamierda and all. Mainit lang at saka traffic. But I love the place. Anyway, layunin ng pagtitipon na mas mapabuti at mapadali ang implementasyon ng programa. Abril 12 to 13, 2023 nang nagsagawa rin ng orientation ng DAR-10 sa kanilang mga information officers at mga partner agencies tungkol rin sa Project Split. Ang Project Split ay isang programa ng DAR para mapabuti ang seguridad sa pagmamay-ari ng lupa at patatagin ang karapatan ng ari-arian ng mga benepisyaryo ng agrarian reform ng gobyerno. Nasa 1,140,735 ang kabuang bilang ng mga benepisyaryo ng programa sa buong bansa at nasa 1,368,883 hectares o more than of that na lupa ang ipamimigay ng mga benepisyaryo sa buong bansa na abot sa 26.625 bilyong piso, ayan, na project split ng DAR. So, umaasa ang DAR-10 na ang implementasyon ng proyekto ay magtagumpay. So, in that area, ang dami, no? Sobrang dami. So, ilan na kaya? Next time, I'll share with you the numbers. Ilan na kaya yung nakatanggap na mga lupa courtesy of that program ng government. So, good thing. Actually, yung seminar or workshop is to help out as well the information officers of the different areas. At least they can fairly address questions, ayan, ng mga tawag nito, mga benepisyaryo. Baka may tanong, bakit matagal yung share namin, bakit matagal, anong proseso ang ginagawa. At least they know already how to, paano sa Bisaya pa, pagpanagang, pagtubag, ayan, sa mga tanong ng mga beneficiary ng mga nasabing lupa. So, hindi naman talaga ganun kadali, have to take time for that. So, for those beneficiaries na they know already, natatanggap sila ng mga nasabing lupa, one of the beneficiaries, ayan, yun lang talaga yung importante, you take care or somehow you tilt the land na binigay sa inyo, palaguin ninyo ng maigi. Syempre, it's exciting, it's very exciting and enticing na you have your own parcel of land, ano man yung kalaki, at least napa-improve nyo at nakatulong po yun sa inyong pangkabuhayan sa araw-araw. So, syempre, for those farmers we have, ayan, yun talaga silang pinaka-basic na beneficiary. Napakasarap sa pakiramdam, 'di ba, na you are ikaw yung nag-aararo or you have that
you own that land na yung tinataniman ng iyong mga gulay, anong gusto mong gawin for that. Kasi nga, there are farmers who are just renting, tapos may sharing sila sa may-ari ng lupa, and whatever is na makuha nila nakita for that one. So, at least for this time, at nakikita natin na gumagalaw naman, and nababalita rin natin na may mga tumatanggap din na mga nasabing lupa mula sa iba't ibang part ng ating bansa. So, hindi man ganun kadami pa, syempre marami pang dapat asikasuhin, especially sa mga documents. At least man lang by the time you get your land, kompleto na ang lahat at wala nang headache po para sa inyong lahat. O, diba? So, congratulations in advance po sa ating mga beneficiaries na nasabing lupa mula po sa ating gobyerno. And take note, ayan, alagaan nyo po yan ha, and make it more productive. Ayun! So, yan po ang ating agribalita sa araw na ito. Maraming salamat po. Ayan, baka may mga tanong kayo, i-chat nyo lamang or inyong i-comment sa baba ng ating Facebook Live video ngayong hapon. Sa susunod na araw po mulit, maraming salamat. Ito po ang inyong lingkod, Inday Bajang. Balik po tayo kay Clara Tita. So, ayun ha, Clara Tita, basahin mabuti ang headline. Kasi parang nagkamali talaga ako kanina. So, yan, parcelization of lands pala yun, workshop para doon sa parcelization of lands dyan po sa Cagayan de Oro City. Yan ba yung the city of Golden Friendship? Tama ba? Yan na naman, hindi ako sure. Hindi, ang Bacolod City ang Smile. City of Smile, si Bacolod. Parang, si Cagayan de Oro City is the city of Golden Friendship. So, pala kaibigan po ang mga taga Cagayan de Oro. So, ayan. So, okay. So, narinig niyo na po kanina ang ating Agri Chika at bago lang ang ating Agri Balita. If ever meron po kayong mga suggested topics na pwede natin i-discuss dito, i-comment nyo lamang po sa ating video ngayon o kaya i-message nyo kami sa aming AgriSenso Facebook page para po ay mabigyan natin ng matugunan natin, of course. Diba, paghahandaan natin kung ano yung mga dapat nating i-discuss. Hindi kagaya ni Clara Tita na hindi ready. On the spot. Hindi mo nabasa yung pang-headline. Ano ba yan? Pinapagalitan ko na po ang aking sarili. So, ayan po ha. Abangan niyo po lahat ng ating mga, correct. City of Golden Friendship, Cagayan de Oro City. So, yan po ha. Abangan niyo po ang mga susunod po natin ng mga episode dito po sa ating programang AgriSenso para po ay kung gusto nyo po ng good vibes lamang, ayaw nyo po ng mga issue, ayaw nyo po yung makakastress yung mga intriga dyan, at magpo-focus po tayo sa ating productivity bilang isang mga wannabe farmers. So, ayan, dito po kayo sa AgriSenso kasi ito naman po talaga yung layunin ng ating programa ng AgriSenso na mabigyan po talaga kayo ng importansya ang ating mga magsasaka. So, yung mga gustong nagbabalak dyan na mag-alaga ng hayop, o magtanim po ng kanilang mga sariling pananim, gaya ng mga gulay o kaya mga root crops dyan. So, dito po, meron po kayong makukuha po ng mga impormasyon dito sa ating programa sa AgriSenso. But so far po, yung mga nade-discuss natin ay with regards po doon sa pag-aalaga ng manok, ayan po, courtesy po yan, kinamanok manok tambayan at Pulumulok Native Chicken. At sa usapin naman pagbababoy, so, andito po ang ating Mangunguma TV, si Ka-Farming Angat Ka, ganun din po si Dodong Villaran. So, yan po mga nabanggit natin, ay mga ka-partner po natin yan sila sa pag-asenso, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga magsasakang Pilipino. Of course, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang pinakakompleto at numero 1 feed supplement para po sa inyong mga alagang hayop, particular po sa ating mga alagang baboy. Oo, correct. At dito naman po tayo sa pinaka-epektibo, mabisang gamot po sa sakit ng inyong mga alagang manok. Nag-iisa lamang po ang Panamox Caplet at Panamox Forte. Oo, so naghanap kayo, punta po kayo sa mga Agrovet stores, available po ang ating Panamox. O sabihin niyo po doon, may Panamox po ba kayo? Oh. Of course, meron yan. Punta kayo sa mga Agrovet stores. Ganon din po ang ating conditioning formula po para sa ating mga manok panabong, ang Intenso products natin. May 3 uri ang Intenso. Yun po ang Intenso Premium, Intenso Power Stag,
at saka Intenso Plus. At ganun din po sa mabisang pampurga po. Pinaka-epektibong pampurga sa ating mga manok panabong. Yan po ang Worms to Go. So, tunghayan po ha. Abangan nyo po yan ang ating mga programa po dito sa AgriSense, sa mga segments natin na mag-i-introduce po sa ating mga produkto na pa-partner po ng ating mga magsasaka. Ang ating King's Vita Plus, Panamox, Intenso, at saka Worms to Go. Okay? So, saan mabibili? Of course, sa mga Agribet stores natin, nationwide. Sabihin na lang natin na nationwide dahil meron naman, available naman po tayo dyan sa may Northern Luzon, Northern Luzon at Southern Luzon. Dito naman po sa Visayas, dyan po tayo sa Central Visayas, Western Visayas, Eastern Visayas, part of Eastern Visayas. So, mayan. Dyan, Central Visayas, Western Visayas. Correct, oo. Dyan po sa may Iloilo, may mga Agribet stores po tayo na available po ang ating mga products. Dito naman po sa may Negros, of course, kahit saan po dyan sa Negros sa mga Agribet stores, available po ang ating mga produkto. Ganon din po dyan sa may Cebu Province, sa may Bohol area. Yan, available po ang ating mga products. Lalong-lalo na po dito sa Mindanao. Opo, dyan po sa may Dipolog, sa may Agusan, Surigao, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, available. Same as in Bukidnon at saka po dyan sa may Sultan Kudarat, Maguindanao, North Cotabato, ano pa ba? General Santos City, dyan available din po ang ating mga produktong King's Vita Plus, Panamox Intenso at saka Worms to Go. Okay? And just in case na hindi po siya available sa Agribet stores, it's either hindi pa talaga siya napasok ng aming mga sales. Okay? Punta po kayo sa Facebook page ng mga nabanggit ko na products at i-message nyo po. Okay? Nakikita nyo po sa screen. I-message nyo po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement at inquire nyo po at place nyo lang po yung order niyo. Sabihin nyo po doon na kayo po ay interesado bumili ng produkto at andyan po si Gabriel yung i-entertain sa inyo. Oo, sa pangalang Gabriel. Oo. Hindi po siya single, double na po siya, taken na siya. So, ayan na Oo, message nyo lamang po, ganun din po sa ating Shopee. Hanapin nyo lamang po ang KBM Agribet Lines. Yan po ang official store ng ating King's Vita Plus, Panamox Intenso, at saka Worms to Go sa Shopee. Hanapin nyo po KBM Agribet Lines at mag-order na po kayo dyan. So, of course, legit, diba? The official store ng ating produkto dyan sa Shopee. Super legit. Ganon din po sa page. Super legit po. Okay? Wala na pong iba. So, COD po tayo. Cash on delivery via LBC or COP via LBC. Pero pag sa Shopee po, automatic COD po talaga yan siya. Kahit saan po kayong sulok ng Pilipinas, abot po tayo. So far ha, yung mga na-deliver na ng Shopee namin is sa Palawan. Nakapag-deliver na tayo, Gab, diba? Sa Palawan. Ilocos din. At saka, Zambales, tama ba yun? Parang may na-remember ako. Oo. So, hanap-hanap ng ating Palawan. Oo, correct. Yes, Palawan, Zambales, Ilocos. Meron na din tayo dyan sa may summer area, Leyte. Yan, nakapag-deliver na po tayo dyan ng product. Okay. So, ayan. Ready na? Ready na po ang ating King's Afternoon Delight. Right after po ng ating programa ngayon. So, salamat. Maraming salamat po talaga sa inyong pagsama sa akin sa loob ng higdi aabot ng 1 oras dahil limited na po ang ating oras ngayon. Maraming salamat po naway. I-share niyo po ang ating video ngayon, ang ating programa para po ay marami pa po tayong reach po ng mga farmer wannabe po dyan na nagbabalak po na mag-farming. So, ayan na, pakishare po ng ating live ngayon. At of course, huwag niyo pa rin pong kalimutan na i-subscribe or i-follow ang ating Facebook page. Ayan, maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Bukas po ulit, samahan niyo na naman po ako sa very fresh topic na naman natin, ang bagong diskusyon na naman po sa pag-aalaga ng hayop, pag-aalaga ng manok. Courtesy po ng ating mga experiensyado na po ng mga guests, of course, na makapag-share po sila ng kanilang experience. Okay? So,
So ayan, maraming salamat. Once again, ito po si Clara Tita. Dito lamang po sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight. Kasama po si DJ CJ. Ayan, God bless you and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte. O sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.